kay communicate ita karetang opisyalis na ning baryo na meron niya karetang issue na instead na wala akong instead na singing contest or dance contest or other talent contest ganun kami itong aspect ita. Okay, that's one idea. Yan po nga nandiyan din po pong gawa ng electronic malakaya naman po siguro makasabi ka ng dictionary actually din ako pong electronic copy ng buong Old and New Testament sa Kapampangan. So ating yung Kapampangan at English keta. So pwede tayo mo rin palibro ita or pwede tayo ng internet bahay ito mag-search lang verse keng internet and then automating Kapampangan. So magagawa itong mag-research ating ang pwede research sa Word keng English balo may dahil mamasa kang scripture or Bible. And then pagka inawin niya ka rin basa ng masalese pati itang meaning na po itang dahil natin yung sentence keng Bible. So malambat niya kung itang database niya ka. So paninayin siya mo rin para siguro kaya ikay Nandiyan pong format Ata mo mag-elaborate yan, kaya mo idea pa mo kasi marakala rin yung guritan yung din yan, tingnan ko lang. Yan Tony, pwede na ka o maglang to kaya pa kayo? Yung numpisan ko, sunduke. Yapi na yung pamanyulat kong poema. Actually, yung makilang ko kayo balo din itang anak ko website. Nung buri yung bisitan, may kapanong kayo, i-google yan, sulat yan mo ikang bunga sasa. At inorel links kanita. Bakit ko na lang. Ala kong tuknang, at siya mo rin may kakapanon, susulat kong poemang yung amanong si Santa. At ini siguro, hanggang ating ko pang pangisnawa, kapisyo ko na yun. Nakalas lang. Bali, kailangan na mag-benefit yung kinatamong objective. Credited yung nasi. Nung itang kaya sarili mo yung website, Hiling tayo kinatamong bahay. Oo. Kinatamong proposal. Next, Brother Mark. Ako siguro, itang personal commitment ko kaya katamong discussion board na listaman kami-misa, ganito ko rin. Pero kita hanggang available kong oras dual kaya ka na kung panahon kayo obra buking pumili talagang tatagulaling kaya tang linya ng obligasyon ka na kanina kaya katamang grupo kapag ilutahan niya ang presidente ng Ernie. Pero kaya kung ka na akong personal capacity outside na nina nasi ako uling research institution yung ka na akong kabibilangan ng organisasyon. Kaya ka na pong personal kapasidad na yung pong ating pupuntang mag-research agad pong kutang ng Kapampangan lang. Kasi katagalugan na ako So, pero lang po rin kaya kami kliyente nung ilabang po estudyante lang. Kaya ko naman kayo lang kabibilangan ng institusyon. So, sabi ko, tabot kitang ko rin lang Kapampangan mas natin ito ang Kapampangan kaya ako Kapampangan ko naman. So, kanita po mag-umpisa na kanita yung kahit watang kahit o ba't mag-advocate ang Kapampangan sabi ako na kanita, membro na ako ng nasi, mga yan. Makanya hindi po nga kilala rin anak, makakapag-research lang. Kadwa po, kaya yung institusyon na kliyente na naman yung kaya kaming organisasyon, mag-contribute kayo po kasing article karetang-karelang, misa natin lang monthly or quarterly publication. Mag-advocate ko po na atin lang special section for Kapampangan writing. Kaya nasa po kasi Burira, Tagalog po yung English mo kareng magazine kareng newsletters Maging successful po kaya may itong kaya di may Mabalacat Water District. In-accept na po ng karelang editorial board na may Kapampangan section. Particularly, kareng Kawatasan. So ito po yung Karelang bulletin. Ito po karelang quarterly newsletter. Yung pong circulation na nito, about 22,000 households.
So ita kong release out tamo. So